Morning! Happy Friday, guys! Weekend na naman po. Grabe. Ito muna kaya't magtitimpla ako ng kape. So, pang 5th day. Itong Geelongese natin. Wala na. Wala nararamdam. Charot. Manhid. Hindi, parang yung ano na lang naman, yung pasa. Kuhin ko ngayon yung Otiham tsaka holistic. Malapit na ako ulit mag 1 meal a day or mag twice a meal a day kasi umiinom ako ng gamot kaya sinisikap ko na mag tatlong talaga mag 3 meals a day kasi 3 times a day yung gamot na iniinom namin, diba? So yun, matapos yarn ako nakuha tong blue na to. So matapos lang yung gamot, back to back to 1 meal a day ako or twice meal a day, OMAD and TMAD. So, ayan. Pasaan na lang naman yung makikita nyo, guys. Pero, yung pamamaga, wala na, diba? And, ayun nga, namamassage ko na siya. Tapos, malambot na ulit siya. Pero, yung dito ko pala, parang feeling ko, umikli yung dito ko or parang may something na dyan na actually tinusukan daw ako, sabi ni Diane, na parang pataas na ganyan, so para ma-lift yung tip, yung ganyan. Kaya pala kapag didila ako ng ganun, parang nakadikit itong ko dito, yung upper lip ko nga, atong dito, yung ano ba tawag dyan sa ganyan, so, parang nakadikit sa ilong. So, yun. Yun lang naman. Ayan. Bango! Lalong bumango yung kape. Otiham tsaka yung holistic. Half lang ng holistic, guys. Kinuha ko lang doon yung sugar nun. I mean, yung tamis nun. Kasi, ginamit dyan? Stevia. Yes. Ito pa man din kape na to is sobra yung appetite suppressant. Kaya talagang minsan hindi ka hapon na hindi ka pa makakaramdam ng... Ayan, tas nandito yung mga gulay na in-order ko sa kapatid ko. Kinuha ni Jada kasi naghatid ng ice candy doon sa nanay niya. So, ayan lang. 341. Mas nakakamura ako kapag umu-order na lang ako kaysa bumibili ako dyan sa sa palengke. Kasi pag sa palengke na, mahal na yung mga gulay. So, ayan. Dami na. Ang nabili ng kapatid ko, 341 yung bill. So, yun. Pabili ako ng bok choy. Tsaka ang palaya. Yan, kasi pag magsasabaw or yung stir fry, bok choy ang ginagamit ko. Tapos, leeks. Ayan, kasi masarap to sa sabaw. Anuin ko na to? Ilalagay ko sa ref. I mean, lilinisin ko na to. Lalagay ko sa container para ma-preserve yung freshness niya. Yan. Then, eto, Baguio beans. Yan. Gusto ni Daddy yung yung Chinese style na Baguio beans sa mga sa mga restaurant. Yung gagawin ko ngayon kasi meron ako dyan na puso ng manok. Lahok ko dyan. Then, sili, green, tapos cabbage. Ayan. Tapos we have, ito tagkakalahati lang pinabili ko. Kalamansi. Meron tayong kamatis. We have red onion. Then, syempre, may white onion din. Ayan. Sinantay mo, Groot. Tapos, Baguio pechay. Then, carrots. Tapos, patatas. Then, last, sabi ko, half lang ng talong eh. Ayan, ang dami. Ang dami naman binigay ng mga kaibigan naming mga tendera. Tapos, yun nga, kami, na di-discount kami. Kaya nag-order na lang kami. Minsan naman, bumibili ako sa Pasay Palengke. Ito kasi doon to sa parang wholesale section, wholesale market eh. Kaya nakakamura.
So, yan ang ating mga supply ng gulay today. Good for 1 week siguro to. So, ito muna lulutuin ko ngayon. Ayan, ito ang gagawin ko ngayong for lunch ng dalawa. Or namin. Ayan, kasi pwede naman ako nito kumain. Wag lang yung malalansa talaga. Kaya kahit gustong gusto ko nang over-orderin yung pampano, naalala ko, 5th day pa lang pala ngayon. So, wag na muna. Baka masira jilong natin. Char. Ayan, tas ito yung ilalagay ko. Puso ng ano to. Tinuto ko lang puso ng manok. Tapos yung cheddar cheddar. Yan, pinapat dry ko lang kasi parang ilulublob natin sa mantika to eh. Ay, ayoko sana magluto. Kasi bawal pang ano, ma-expose sa init. So, ayan, pa-order na sana ako nung ano nga, sa grill, ano ba yun? Yung mga inihaw-ihaw. Kaso, sabi ko, shucks, mahal yan. So, ganito lang ginagawa ko. Meron pa rin yung ginawa kong ano guys, garlic. So, ayan, nakaano naman siya airtight kaya matagal yung buhay niya. And nasa ref. So, ayan. Hindi siya nag-green kasi hinuhugasan ko after ko siyang, ano, diba? After ko siyang hugasan, pinapat dry ko siya bago gilingin. So, yan. Ayan, ganito ko lang guys yung bawang sibuyas. Tapos naglagay ako ng laurel. Tapos yung ano na, puso. Ayan. Idadirect ko na yung gulay. Kasi may oil naman siya nga. Yung oil sa fat nung ano, yung puso. So, doon na siya may stir fry. Finish. Salin na natin. Yeah. Kain tayo guys. Yan, mauna na ako. So, ito yung gulay with puso. Tapos yung sausage. Kaya, pinapakulang ko lang siya. No, ano na, no oil na. So, yan. Magkano naman siya, magka-crack siya. Siguro to mga 3 kutsarang white rice. Yan na muna kasi inom na tayo ng gamot. Kain tayo. Share ko lang pala guys. And gusto ko lang bigyan ng credit tong ano na to. Brand na to. I mean, product na to. Kasi isa to sa nakatulong talaga na mawala yung peklat ng pinag-rashesan ko. Ayan. Di ba nakita nyo? Pinakita ko before. Yung mga rashes ko. And ayun siya. Nag-fade naman na siya. Tapos, hindi nangitim yung ano niya, yung peklat niya. So, ayan. May konti pang bakas, pero, yun nga, continue pa rin ako sa paggamit nito. Ginagawa ko siyang lotion, kaya ayan o.
mauubos ko na yung isang isang jar. Yan. Tapos, hindi kasi siya malagkit din. So, perfect gawing din. Lotion din talaga. Tapos, may cooling effect siya. So, yun. Share ko lang. Grabe, nawindang ako dun sa talaga. Yung sa rashes ko. Kasi, mangingitim talaga yung kapag hindi mo inagapan. Grabe pagsisisi ko nun eh. Sabi ko, ba't ko ba ginamit pa yun? And hindi ko man lang talaga binasa na expired na pala. So again, hindi yung kasalanan nung guys, nung product. Kasalanan ko kasi. Hindi ako nagbasa. So anyway, buti na lang meron akong tinda na ito. Available dito guys sa Shopee namin. Yan. So maganda siya pantanggal-tanggal ng mga peklat. And yun sa mga buntis, maganda to. Ayan, kung nagsisimula pa lang kayong magbuntis para ma-lessen yung mga stretch marks nyo. Nakakatulong siya. So, ayan. Yung dito ko, wala naman na. Buti nga walang bakas dito kasi grabe din itong na namula talaga to ng bongga. Halata mo talaga. Ayan, so wala na siya. Hindi ko nalalagyan kasi ibang lotion na ginagamit ko. Yung sa lang talaga, sa legs. Literal. Tapos na pa yun ng pagkain ko ng oyster, diba? Na-trigger pa. Yan. So, magbibihis na lang ako para makababa na kasi Friday, ibubuko yung order na Sis Ina. And ayun, yung pa rin to guys, yung tretinoin pa rin yung gamit ko. Kaya nag-skincare pa rin ako sa gabi kahit na mahirap mag-apply kasi kapag ginaganon ko, ina-apply kong pag ganon. Nababanat, masakit. So ginagawa ko paloob na lang muna lahat. Pero yung tamang pag-skincare talaga natin is palabas talaga, di ba? Para mabanat talaga yung face. So yan. And nakakita pa ako ng tomato serum dito. Sa may extra pala ako. Kaya, yun ang gagamitin natin. Pero, yan, magto-toner muna ako. And ngayon, ang gagamitin ko is itong purifying potion toner. Kasi malapit na ito ma-expiry. Baka gusto nyo guys, may ilan pa ako nito. Isi-sale ko na siya ng siguro ng 50%. Hanggang June pa naman siya. So, magagamit nyo pa. Kasi mga more than 1 month lang naman to. Ayun. Diba? Lugi na naman ang lola nyo. Pero, magagamit pa naman siya. Kaya ito naman gagamitin nating toner. Kasi wala pa talaga kami tomato toner. So, medyo siya. Ayan. Ang ganda ng skin ko ngayon. kahit na ay, mali. But, cleanser pala to. Kaya pala sabi ko bakit bumubol. Teka, paghihila ko sa ko ulit. Nakakalo. Kaya pala sabi ko bakit ganun yung consistency. So, ayan. Minsan talaga nakaka-loka ang katangahan. Minsan nakakamatay pa ang katangahan, guys. Kaloka. Ayan, dinala ko na siya sa kagabi ko lang kasi inakyat yun eh. Dinala ko na siya sa CR. Colors. Ayan. Luti-luti natin. So, yung toner pala nun, itong Hydra Mist Pink Juice. So, ayan, ito yung isang brand din na hawak ko na parang tinanggal ata kami kasi hindi namin yung nakwento ko to sa inyo before na hindi namin na-meet yung quota kasi kasagsagan ng nun, diba, ng pandemic. Yung na ito, yung management na ito, nag-set ng ng quota na ganito dapat yung mabenta namin. Hello, pandemic yung mga nun, yung food, diba, yung mga nauso nun, yung bumenta nun ng bongga yung food, kaya nag-Korea ako. So, yun. Sabi ko, okay lang. Tanggalin nyo. Kaso, meron pa ako nung that time. Kaya, ito yung mga natira pa to sa stocks ko. And ayun nga, malapit na siyang ma-expire. Kaya, sinisale ko na. So, at least, mabawi ko man lang kahit yung yung puhunan. Ayan, ito pa lang. Maganda to actually. Isa lang din to sa sa mga product na mga ganda na pang international talaga. Kukompare natin sa mga Korean product.
Kaso, hindi ko lang gusto talaga yung pamamalakad nila. And, parang nagpabayaan na din ata yung ano nito, yung CEO nito. Pero, yeah, gamitin natin. Kasi, wala naman akong against doon sa CEO. Maganda yung product talaga, guys. And, yun, sinishare ko sa inyo kasi honest, feedback sa kanya, diba? So, pwede nyo i-ganyan na lang. Tapos, ganyan ninyo. Or, kahit di nyo nalagyan ng, ng cotton. Hindi nyo nagamitan ng cotton. Ayan. Tapos, mabango pati siya. Amoy, amoy strawberry. Ayan. May serum pa to eh. Pang, yung day serum. Kaso, ayun ang naubos na. Kaya din na rin ako nag-restock. Kasi nga, dusyonggal na lola nyo bilang distributor. So, bilhin nyo na guys. Kasi meron pa akong mga neto. May stocks pa ako, diba? Para hindi naman masayang. Mabawi ko pa yung pinuhunan ko. So, yan. Nalunok ko ata. So, after nyan, ito na lang gagamit. Ay, hindi. Meron pala. Sabi ko pala kanina, may dito. May tomato serum. And meron pa naman, anong ko na to? Simutin ko na. Ay, lamig. So, yan. Then, pag tuyo na to, lalagyan na, lalagay na ako nung, asa na ba yun? Ang gulo na naman itong tokador ko. Yan. Collagen elastin cream. Bago mag sunblock. Yan. Huwag natin kalimutan ng sunblock kahit na hindi tayo lalabas ng bahay. Okay. So, hanggang dito na lang muna. Nag-blink-blink na naman yung camera ko. Yung battery ng camera ko. Kaya, yeah. See you later sa baba, guys. Look who's here! Iyak daw nang iyak sa taas eh. Ayun. Hi, guys! Oh! Say hi, guys! Hi, guys! Uy, ang galing na din nito magbasa, guys. Letters and numbers. Pati yung mga mga pictures ng mga animals. Oh, no. That's dirty, baby. Oop. Uh-oh. Kasi pag nandito to sa baba, naku! Ang mga paninda ni tita niya. Sabog-sabog. Ganda. Mana sa nanay. Buti na nagmana sa nanay yung ganda. No? Buti hindi ka nagmana sa papa mo, no? Papa mo, negro. Nanay nito, tisay masyado eh. Tisay. Legit na tisay. What is this? What is... Nose! Very good. What is this? Rice. Rice! Ito na muna tayo. Anong tawag dito? Gigi. Gigi, ang tawag dito? Uy! Attitude talaga. Ma-attitude. Naligaw ka na, Deng? Yes po. Mahiyain kong pamangkin. Anong ginagawa ni Tita Rika mo? Nag-aayos kasi mag-baby box sila. Nga, Friday ngayon, di ba? Uwi na sila? Yes. Tapos balik sila sa Monday? Okay, kasi weekend. Ano nga yung kanta natin? Ano yung kanta natin? Makanta na naman siya. Anong tawag dito? Anong tawag dito? Anong tawag dito? Eyes. Ito. Ano to? Ano to? Ears. Oh, wala sila Ate Yumi. Ik. Na. Ay, galing ako mga kanta. Ma-dirty ah. Chong, mami. Sino yan? Ay, dito din ang mga Hello guys. Mukhang mga hold up na naman tayo nito, guys. Mukhang may pamerienda naman si tita nito. Hi, Choy! Kumusta yung sunog mo? Okay na. Ay, ito din. Ay, Boysi. Ito din pala cute, oh. Hello.
Hi! Oh, nagpainom ako. Maganda? Ha? Maganda? Maganda? Gusto niyo rin magpainom? Ay, wait lang! Wait! Ayan, dumating yung mga stocks ko ng bleaching whipped cream. Yan. Daming naghahanap nito eh. Sold out ako. Buti nakaharbat pa ako sa isang district ko. Yan. Tapos yung mga sikat na ano sa TikTok. Ayan, Juicy Tushy. Pampaputi ng puwet. Ayan, brightening bath mask scrub. Tapos ito, pang spray. So, available yun guys sa Shopee. Papalagay ko. Kuha tayo ng Ketox, tsaka tikman natin tong Crystal Glow. Syempre, ito din pa lang, Sola Glow. Kung ano nilang pampaglow. Ala, Day, lugi ka na, Day. Yung tubo mo, personal use mo na. Ayan. Pang ano natin. Syempre, tinda ko ginagamit ko para nakakapag-feedback ako, 'di ba? Pati ito pala guys, try ko kasi grabe yung hair fall ko. Itong Gronella. Ayan, maganda daw to eh. So, kumuha muna ako ng few pieces nito. Tatry ko. And then, yeah, we'll let you know. Ano pa ba? Sola Glow. Meron pa naman ako doon iniinom na ganito eh. Shiroy. Pero meron din ako bukas dito. Yung pampaglow. So, umakit na ako guys. Ano ba yan, Mag? Kaloka ka. Ano ba? Ano? Ha? Oh. Ano yun? Yan. Umakyat na ako kasi nagpabila ako kay Rico ng isda. So, sinabit niya lang dun kay Timmy sa motor. Sabi ko baka tangayin ng aso kaya pusa dun sa lansangan. So, inakyat ko na. Yan. Tapos manok. Yan. Kasi, di ba sabi ko nagbabalak akong natatakam talaga ako dun sa grilled pampano. Kaso, ang mahal. Parang 300 data. Parang doble yung price kapag bumili ka ng ng hilaw. So sabi ko, sige na nga, yung hilaw na lang papabili ko kay Rico. Ako na lang magluluto. So, diba? Yan. Kaya, ayun. Meron tayong pampano. 1 kilo na pinabili ko sa kanya. Yan. Yung isa, pinahiwa ko. Tapos yung isa, buo lang. Kasi gusto kong i-grilled nga. Gusto ko din mag-grilled. So, yung hati, sabawan ko ngayon. Tapos, chicken breast. Yan. Pabiltin ako. Hugasan muna natin pareho. Ayan. Madugo. Tapos, kumuha nga ako ng mga stocks ko. Ayan, na-miss ko na yung berry booster. Kasi lately, yung vampire shot yung iniinom ko, diba? Yan, mag-berry booster naman tayo. Tapos, ito gusto kong try. Ang dami naghahanap sa akin na itong Crystal Glow. Yan. Ano din siya, parang, ano ba to? Hindi alam. Collagen din. Ayan, collagen drink din siya. So, diba, adik ako sa collagen. Ito may collagen din ata ito eh. So, yun. And then, yung pinaka-collagen drink mismo, yung Sola Glow na sinasabi ko sa inyong under, na to ni Shek. Company na ni Shek. Shek's Diary yung magha-handle nito. Kumbaga, ibang management na. Kasi nga, before, yan, yung taga Pampanga. So, parang binitawan niya ata yung brand and pinasalo niya kay Shek. And syempre, pinasalo, ganyan. So, ewan ko. Teka, chika muna tayo, guys. So, yun nga, ang chika kasi ang daming na-disappoint. Parang putla naman. Kainis tong ilaw. Yan, ang pangit ng kulay ko. Ba't ganon? Mukha akong vampira. Kainis. May na lang tayo mag-chika pag nakalabas na siya ng CR. Kasi dinig na dinig yung sounds. Yung vlog ko. So, ayan. Kumuha ulit ako para meron nga akong in-win. Ilan pala man ito? 8. So, parang din siya guys. Parang TDC din. Ni Shek. 8 din yung laman.
Tignan nyo naman yung mga naipon kong ano dito. Mantika, 'di ba? Ang dami na. Hindi ko pala natatapon. So, ayan. Yung mga kinukuha ko sa, sa pagkain ng dogs. Sabi ko nilalagay ko muna kasi sa freezer bago itapon. Yan, naipon na. Hindi ko na itatapon. Tomorrow na lang siguro. Kasi pag nilagay ko na to ngayon sa basurahan, matutunaw. So, kakatas. Kaya, sige, diyan ka muna. Makisiksik ka muna dyan sa Solo Glow. Ang bango. Iba talaga yung siling panigang ano. Ang bango sa lutuin. Yan, tapos yung bok choy ang ilalagay ko. And then, ano ba to? Kalamansi with konting ano. Yung old kalamansi kasi yung ginamit ko muna. Tapos konting sinigang mix. Pinaghalo ko. Yan, tinunaw ko na yung sinigang mix sa kalamansi extra. Gutom na ako. Kasi yung ano ko, yung kain ko, kanina pang umaga. Or lunch. Yun, yung tatlong kutsarang kanin lang. Yan, tapos ice candy. Ako dapat pala iwasan ko na ulit yung mga matatamis. Kaya natin yan. Kasi inano ko ni Nurse Kate, diba? Binigyan ako ng treatment sa para mag B-shape yung sayang naman yun. So, kailangan iwasan ko yun. Ayan, napakasarap guys. Ang asim-asim. Yan, kain na tayo. Try ko tong Crystal Glow. Kasi sikat to sa TikTok eh. Para daw lasang mogu-mogu daw to. So, lalagyan mo lang siya ng nata. I think may nabibili ng nata ngayon na yung maliliit lang talaga na pang drinks. Pero, hindi natin need yun kasi diet naman tayo. And ayun nga yung chika sa doon sa Solar Glow. Ayan. Well, ang dami namang talaga doon na mga seller na disappoint kasi yun, naka-introductory price siya ngayon na $499. Imagine guys, from 999 na na SRP, halos kalahati yung niya, yung binaba ng price niya kasi nga nag-iba ng yun ng management, 'di ba? Na under na yun kay Sheik. So yun, kumbaga parang ang daming nagsoli ng mga distri, yung ganyan, yung mga natenga, yung mga paninda nila. Yun. So isa ako sa maraming tira din. Hindi naman actually marami. Siguro mga 30 na lang yun sa akin. Nakuha ko yun mga 100 ata, 100 boxes. So 30 na lang naman yun natira, pero hindi ko na sinuli kasi inaano nila ng introductory price nga na $499. Eh yung puhunan nun $750. Kumbaga lugi ka ng $250. So para sa akin, sabi ko, gagamitin ko na lang, lalaklakin ko na lang kaysa magpalugi ako, 'di ba? Total ginagamit ko naman talaga siya. So yun, pero ngayon nag-flash sale ako na parang $999 with free na siya, with free yung kay Sheik nga, yung chewable na na collagen. So pag gusto nyo, yan, makakasave din naman kayo ng doon ng 700 pesos na din doon sa flash sale ko. Pero yung talaga hindi ko kaya i-give up guys ng, alam mo yun, malulugi ka ng ilang libo. Tapos sa next batch niya, magiging naman ulit siya, parang babalik siya sa original SRP niya na $999. So para sa akin, hindi na, lalaklakin ko na lang. So ayun bang, nga, may mogo-mogo nga. Ayan, hindi ko pa tinitimpla guys pero ang bango na, ang sarap ng ang sarap na ng amoy niya. So yun nga, kumbaga parang nakaka-disappoint, and di ko naman din masisi yung yung CEO if ever bitawan niya yung brand kasi siguro for her humina and hindi masyadong na-push. So yan, depende din kasi talaga sa pamamalakad yun, and hindi ka talaga basta-basta pwedeng mag-business ngayon. I mean, kailangan pag-aralan mong mabuti, diba? So, okay lang naman yun sis. Baka makanood siya ng vlog ko, diba? Kasi alam niya nagbablog ako, yung CEO nun. So, okay lang naman yun, pero nakakaano kasi na, baga, di ko alam kung napabayaan, yung ganyan. So,
Kaya natatakot ako guys, 'di ba? Ang daming nagsasabi sa akin. Sa bagay inoffer ko na for distribution or distributorship yung 'di ba, yung RMK, pero hindi talaga ako nag-push na kailangan ganito, may quota kayo, yung ganyan. Kasi ayokong ma-stress or ayokong tawag doon. Ayoko maano yung mga reseller or distributor na may hinahabol silang quota, 'di ba? Dagdag stress pa sa kanila. So, sa akin okay lang. Nagbebenta pa rin ako ng ng SRP, pero strictly SRP talaga. Hindi ako nagbabagsak presyo, guys. Although marami akong distributor na nagbabagsak presyo, yung ganyan. So, hinahayaan ko lang. Pero hindi talaga hindi na ako masyadong kumukuha ng distributor. Kasi kung binabagsak presyo yun lang din naman, might as well ako na lang yung magbebenta, 'di ba? So hindi ako makikipagsabayan sa mga hype kasi for me maganda yung product, tried and tested na. So okay lang naman na if ever ako na lang magbenta, 'di ba? Kasi mas kita pa ako actually. Pero yung iba naman good distri naman talaga. Pero yun lang, share ko lang. Yan. Ang hirap talaga magnegosyo ngayon. Ngayon, fairness, ang sarap. Sarap, ha? Yummers. Lasang mogo-mogo nga yung pink. Nata na lang ang kulang. Ay, bongga. So, yun lang ang chika ko about sa Solar Glow. Pero in fairness talaga, guys, maganda to. Ayan, pasintabi naman kay Shake. Pero, mas gusto ko yung lasa nito kaysa yung sa kanya. Ayan. Yun lang naman sa akin. Pero, parehas naman sila ng ingredients. Siguro sa flavor lang. Ayan. Mas gusto ko yung flavor kasi nito ni Solar Glow. Pero parehas silang talaga. Nakaka-glow. So, ayan. Honest lang ako, guys. Okay? Ayan. Hindi dahil magkakilala kami ni Shake or distract ako ni Shake, yung ganyan. So, honest lang ang lola nyo. So, ayan na nga. Ang daming chika. Ayan, kain tayo, guys. Second. Ay, kabayo ka! Ano ba yan? Nagulat ako kay Bunso. Nahanap niya yung earphone niya. Kaya iniwan ko doon sa hiniram ko kasi. Nag-edit ako kanina. Hindi niyo pala nakita na iniwan ko doon. Anyway, so, kain tayo. Sana nga ba ako? Ayan. Tapos, humingi siya nito. Yung ginawa ko kanina. Tapos, ayan pa rin may tira pa din. Tapos, syempre, ako to. Sa akin, yung niluto ko, syempre. Alam niyo naman, mahilig ako sobra sa isda and sili. Yummers. Ayan, baka may magkatsikahan pa tayo. Bango ng sili. Sarap. 993 plus hindi ka magsisisi ganda. Naku! Ito talagang supplier ko eh. Binudol na naman ako sa ginto. Nananahimik ako. Inopera na naman ako ng ginto. Sabi ko, okay, fine. Mine na. Ako naman, alam nyo na, pag ginto talaga. Din ako doon. Weakness ko din yun, guys. Hindi ako mahilig sa mga mamahalin na sapatos, tsinelas, bag, damit. So, ginto talaga. Yun ako mahilig. Ayan. So, palalamove ko na ba? Teka, hindi pa nga bayad, di ba? So, ganyan. Ganyan ang mga supplier ko. Kahit hindi pa bayad, binibigay na talaga nila sa akin. So, natutuwa naman ako kasi ibig sabihin yan, guys. Malaki talaga tiwala nila sa inyo. And good payer ka talaga. Yan. Kasi kapag sinira mo talaga yung nila, yung tiwala nila, yung ganyan, syempre hindi ka makakaulit. And then, syempre masisira yung yung credibility mo, diba? Credibility. Hindi, totoo naman talaga yun, diba? So, kaya ako pag nangako talaga ako ng ganito, ganyan. Pero na lang sa mga close ko talaga ng bonggang-bongga. Minsan nakakalimutan ko. Yan. Pero, close ko naman sila. So, understood nila yan. Makain tayo. Dami chika. Sarap. Ayun, yung mga bagets nasa nasa Blue Wave. Pinasyal nila nila Tito Mark, nila Japong, tsaka ng kapatid ko, pangatlo, si Ayet, ayan. Bira nyo makita yun, pero namin yun, kapatid namin yun, guys. Kasi yun ang nanonood pati yun minsan eh. O Ayet, alam nila yun na ikaw ang hindi, dati naman yun.
Dati talaga yun na siya yung black sheep sa amin. Pero gano'n naman talagang pamilya. May mga family member tayo na nawawala sa ano, di ba? Nawawala sa landas. I mean, umiiba ng landas. Pero syempre, bumabalik pa rin sila. And as family, syempre, accept pa rin natin sila. And ayun nga, tama na. Ang daldal, kain na tayo. First time. Ay, nag-pray na ba ako? Hindi pa. Oh my God. Ito nga, sorry Lord. Nakalimutan ko nang mag-pray tuloy. Ang dami kasing chika. Kain. Sobrang saya ko talaga kapag ganitong ulam. Isda. Sobrang nakaka-happy lang. Alam niyo pang aliw na aliw ko sa TikTok. Pero hindi ako marunong mag-TikTok. May mga entry naman ako, may mga pinost na ako. Pero mga konti pa lang. I mean yung vlog, gusto kong gawin sa TikTok. Kasi parang mas madaling mag-ano doon, mag-vlog doon. Parang mini-vlog lang. Hindi ka masyadong mag-edit ng marami o mahaba. Diba? Gusto ko pa yun. Aaralin ko guys. Ayan, sa TikTok na lang tayo. Aaralin ko mag-ano doon. Paano mag-edit ng daily vlogs doon. Gusto nyo yun? Hi! Sana na-enjoy nyo pa rin yung ganitong vlog. Yung kachikahan kaya, bang kumakain. Kasi wala naman masyadong ganap, guys. Ayan. Paganto-ganto lang tayo. Hindi kayo masyado lumalambas kasi sobrang mahal ng gas. Girl, di ba? Stay na lang tayo sa bahay kung wala importante yung bibilin sa labas. Grabe ang pawis ko, guys. Oh. Ang sarap. Grabe. Kung kailan naman last subo ko na, doon pa ako nasili talaga. Nakakaloka. Ang update sa labi. Yung pa man din ang sa dila, walang kaso kapag naanghangan ka. Madaling mawala. Pero yung pag mga dito, ayan, sa palibot ng labi, grabe. Oh my gosh. Kung kailangan ko ng ice candy. Nakatatlong ice candy na ako kanina eh. Pero grabe. Ano talaga? Oh, tingnan niya. Namumula ng bongga yung labi ko. Tumutulo yung ko. Yung pawis ko. Ayan, ganyan kapag masarap talaga yung pagkain. Tulo pawis, oh. Grabe. Ay, thank you, Lord. So, ayan guys, tapos ng... Uy. Uy, sus. May lumapit. Ay, sus. Bakit? Good night lang ako sa guys. Good night lang ako. Naku naman. Uy. Doon ka na sa tulugan mo. Uy, sus naman talaga yun. Doon ka na. Sige na, doon ka na. Sigaan mo, no, dali na. Ayun nga. Sabi ko mag-good night lang ako kasi parang sa mga recent vlogs ko, hindi ko natatapos yung vlog. Ayan. So, kumakain yung mag-ama. Tapos nanonood na ata. Ayan. Sila sabay lagi kumain kasi yung gising nila sabay din, tanghali, or kaya hapon. Ayan. Kasi sutulog na naman yan, mga alas 2, alas 4, yung mas dalawang yan, naiinis talaga ako eh. So, kaya ako napapansin nyo, lagi ako mag-isa kumakain. Kasi ayoko talaga ng pinag-aantay ang pagkain. Ayoko naman silang gisingin para sabayat lang ako kumain, diba? So, nagpe-prepare lang ako ng food. Basta pagising nila, meron ng may naka-prepare na. Ayan. Ano ko na nga to eh. Parang malapit ko na layasan tong dalawang to, no? Layasan ko kaya. Charot.
Magbakasyon kaya ako. Noon lang ako lang. Kaso kawawa naman ang Gruchin. Pag umalis si Mommy. Kawawa naman ang Gruchin na yan. Pag umalis si Mommy. No? So, ayan lang guys. Good night. Nakapag-skincare na rin ako. Nakainom na ng mga supplement. Kaya, yeah, fresh tayo tomorrow. Sana mawala yung pasa, diba? Ayan, kasi lumalabas ako ng ng nakaganto na. So, baka kalain ng iba dyan. Bibug ako ni Froggy. So, good night. See you tomorrow.